Today I don't feel like doing anything. Hello, Ilocania! Isang masaya, exciting at bonggang-bonggang episode na naman ang hatid sa inyo ng inyong paboritong infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up Ilocos! Hello, Wayne! I'm still on the go! Yes, and I'm still on the go din as well. Yeah, di ba? Ayan, at medyo nag-shed off na rin Kita ko ako. ngayon. Baka siguro yung just because of your black attire right now. Nagpapashrink, in diba? fairness din talaga, nag-effort na rin akong rejuve. Hindi, actually, honestly, Dati, compare 2 last week, cups of diba? rice ako. Medyo ngayon, ano na. Ganun kabilis yung pan mo? Yeah, ngayon, medyo Galing, 1.5. Eh, mas mabuti kung tanggalin mo yung rice sa gabi. Ayun, advice yan from from our fitness guru ha, talaga namang pakinggan niyo siya dahil talagang effective. Yep. Nakikita rin naman sa kanyang Ayun. katawan. Ayan, at syempre ngayong araw na ito ay marami tayong inihandang sorpresa para sa ating mga televiewers. Katulad na lamang sa ating What's Cooking segment kung saan gagawa tayo ng isang Chinese-inspired recipe with an Ilocana twist. At yan ang Yang Chow Bagnet courtesy of Tommy Talks. Sa ating Celebrity Corner naman, ating silipin ang updates ang GMA7's resident host na si Mr. Drew Arellano. Alamin ang mga latest updates tungkol sa kanya later on. Sa ating pet store naman, ating i-feature ang isang cute na breed na aso. Yan ang Golden Retriever. Tutukan yan later on. Attention Tech Freaks! Sa ating iTech segment, isang panibagong gadget na naman ang ating tutuklasin courtesy of Widget City. Kung ano ito, malalaman nyo yan mamaya. Kaya naman umpisan na natin ang ating show sa pamamagitan ng Offbeat segment. Isang thrilling, exciting, and fun activity ang mapapanood nyo today. Dahil pumunta tayo sa Pugula Union para sa kanilang naiibang adventure at yan ang zip lining. Kaya if you want to know more about this, let's watch this. Alright. Ayan. Hello, Ilocania! Yes, isang fun and exciting adventure na naman natin matutunghayan. Yan, ngayon. Dahil nandito tayo ngayon sa Pugula Union para sa kanilang kakaiba at super big time thrilling adventure. That's right! Yes. That is... Come on! Zip lining! So, Yeah. samahan nyo kami ni Roxy para i-conquer ang aming... Napapagod na ako. Para i-conquer ang aming fear sa heights. Yeah. So, come on! We can stand to fly. Superman! Actually, it's an accidental business. Parang personal use lang yung zipline. Saka yung pool. Tapos dati, bahay lang namin to. Tapos yun, nung parang parati na kami dinadalaw ng mga, nag-start kasi yung mga biker boys. Parating dumadaan kasi may trail going sa Baguio, tapos going down. Tapos parang nung dumadaan sila, parating nila nakikita. So, dinadalaw nila. Yun na, doon na nag-start. Parang nag-conceptualize yung daddy ko na sabi niya, pwede daw gawin negosyo. Tapos nag-set up kami ng tatlo. Tapos yun, nag-start kami. Akala namin parang slow yung pace ng business. Kasi hindi nga siya, yung lugar, hindi siya tourist spot, parang gano'n. Tapos doon na, actually sa Bicol, doon nung pumunta kami ng Bicol, nakita ng daddy ko. Tapos nakilala niya yung may-ari ng Binion Hills sa zipline, si Kuya Eric Diaz. So para in-invite niya dito, tapos yun, nagtayo siya ng isa lang. Basic, last day. Hindi naman, sa first lang, usually sa customers, yun yung una. Yung sa Superman. Bago i-release, parang gano'n. Pero once na nasasalubong mo na, para iba-iba reaction, may umiiyak, hindi mo alam kung ba't umiiyak sa sobrang galak na nakarating sa dulo. Yung iba naman, tears of joy daw kasi na-conquer yung fear, parang gano'n. Kasi iba, wala lang, adrenaline rush. Yung safety measures namin, usually we ask the customers if they have heart problems, backaches, hindi talaga inaalaw yung mga yun. Tapos yun. Pero pag may fear of height, not necessary yun. Encourage pa namin silang mag-try. Part yun. Mag-sunblock. Tapos pag masyado magbanidoso, huwag ka na lang pumunta. Kasi mainit talaga. Okay. Right now, kinikreate namin yung firing range. Tapos yung go-kart.
Tapos, plano namin mag-extend lang another fun line para sa zipline. Yung longer. Makikita natin yung mga gagamitin natin for the zip lining. Then right now, yung sinusuot po kay Roxy is yung Yes. body harness. Body That is the body harness. And later on, we'll be using the seat harness. Ayan. Oh, the following people should not ride. Those who are pregnant. Yeah. Meron din tayong mga pulley. Ayun. These are the pulleys yun. And then of course, not forget the helmets. Napaka-importante yan sa kwan. Lalo na sa mga nagmumotor din. Bakit pinagpapawisan ka na? Kanina pa inisip ko nasa daan tayo eh. Kasi takot talaga ako sa heights. Pero Kaya I'll mo yan. try to fight my fears. your fear. Yes. Additional lang. Closer. Pero sa lo, yun yung camera mo. I love it. Yes, at ngayon, nandito na kami sa jeep na to para mag-zipline sa taas. Yeah. Samahan nyo kami. Nakabahan ako. I love Sabay naman. it. Hello there. Mga bata, don't try this at home. Pag may mga sampahin kayo ng damit dyan, don't try. Dito lang yan sa Pugo. Mararanasan ang Superman zipline. Saka marami pa mamaya dun. Oh my God, Diyos ko, Lord. Huwag naman. Feeling ko ako yung pinakamabigat. Hindi oh. Si Wayne, no, tingnan mo. Sumasayad na siya. Wayne. Come on, baby! Yeah! Guro tayo, sir. Sige, sir. Wayne? Ayun, nangangatog talaga ako. Pero di ako makapagsalita kasi kakaiba yung feeling pag nandun ka na parang yung adrenaline mo tumataas hanggang parang nagigipit na dun sa chest mo yung hangin. Nakakasa. Kaya Alright, this is my first time. Nakabahan ako. At hindi ko alam anong mangyayari doon sa gitna. Nilulurky akembang. Hala, kinakabahan ako. Ayan! So ito na! Hindi ko na alam ang gagawin ko. Taas mo lang yung paa mo, ma'am. Okay. Taas, ma'am. Taas, ma'am. Taas pa? Tupi. Yan! I love it! May ma'am dito. Tip. Tapos, kuya! Scamper 2! Sandali lang, kuya! 5 minutes! Ma'am, spread ka na ng kamay, ma'am. Okay. Sandali lang, kuya. Saglit lang. Saglit lang, kuya. Saglit. Taas mo yung- Kuya, parang feeling ko gumaganon yung ganito ko. Hindi ba siya magchuchok-chak? Sige, ma'am. Okay, go na tayo, ma'am. Marami, kuya. Wait lang. 2 seconds. 1, 1, 2. 2. I can't explain how I feel. This view is extremely breathtaking. What a relief for us, but there's still 2 more zip lines to conquer. next station ng zipline, sitting position. So parang mas mabilis daw ata to. So try din mamaya ng partner ko si Roxy. So samahan niyo ako.
Ito na, nakaupo. Karina. And our smiles are all glued up on our faces. I really love it! So last station na to ng zipline. Sitting position pa rin pero medyo mas mabagal na to kumpara dun sa pangalawa kanina. Alright, this is the last station. Yan, so kuya. Powerful! So this is the last station at nakakatuwa kasi napakagandang experience ang mag-zipline. Ayan. O, kunan ko rin kayo. O, ayan. Alright, wait, so what can you say about our zipline? You know, that was so extremely exciting. You know, it's my first time to do those activity talaga. Correct. Ang pinaka nakakakaba yung una, it's the First. Superman. Right? Sobra. Oo. As in, parang gano'n, no? Yung nakikita mo pa rin. As in, nung papunta na ako doon, ang bilis na ng takbo. How about you? Diyos ko, hindi ko maintindihan ang aking feeling, pero sobrang, katulad ka, uminin mo, nagsara ka ng mata, tinis mo. Yun. Ako hindi tama. ko pinikita mata, pinaninindigan ko yun kasi gusto kong makita yung buong As in naman, parang pangyayari. Parang mawawalan ako ng hininga. Yun nga lang, oo. So, Ayun. pero yun ang pinakamaganda sa tatlong zipline na nagawa Oo. natin ngayon. Then the second is And then the second, yung sitting position na mas mabilis yung velocity niya. And then, yung last na nga, yun na yung relax mood Oo, nila. ito na yung last kanina. As in, kung gusto nyo pong matry ng kakaibang Yes, adventure na ganito, dito lang yan sa Pugo. Yes, Pugo Adventure. Pugo Adventure. Pugad yun. Yan, Pugad. Pugo Pakita mo. Adventure. Yan po. Yan. So, first, pasalamatan natin si Kurt And Ma'am Cathy, Ma'am Kat, tama? the, Kurt and Kat the Martin, general manager and the operation manager of That's right. Pugad. Pugad. Pugo Adventure here at La Union. Yes! Di ba? Ang dami palang magagandang dito sa Ilocanda. Not to forget yung mga staff rin nila, yung mga tumulong sa atin. Oo, na maraming magsuot ng kwan, sina salamat Sir Warren, po. Sir Peter, and then I'm sorry kung nakalimutan Yes. na namin. Basta thank you po sa inyong lahat. sa lahat po ng mga tumulong sa amin na para lang ma-experience yung kakaibang exciting adventure na to. Yes, hindi po namin makakalimutan. At That's right. syempre, babalik ulit kami dito. Yes, Diba? of course. Yes, and Not to forget, malapit sa summer, di ba? yes, oo. Sa mga gustong magbakasyon dito, ayan. Saan yan? Sige, go. Yes, okay, ito po ay sa Pugo Adventure at Kagaling Palina, Pugo, La Union. So, pwede niyo pong i-check sila sa pugoadventure.multiply.com. And then, how about the numbers? Yes, it's 0927-667-2619 and 0726-031592. And salamat po ulit sa inyong pagsubaybay sa aming napakaganda at napakabagong segment. Yes, and tune in again next week kasi another adventure dito pa rin yan sa Pugad. Yeah, sa Pugo Adventure. Pugad Yes, Adventure. Pugad, really. Yes, ang rappelling. Rappelling, susunod. That is for our next episode. Yes. So, natapos na natin yung ziplining. And that has been our offbeat segment this week. And tune in again next week for another dose of Exciting. fun, adrenaline, and exciting moments and adventures here. Dito pa rin yan sa Pugo, La Union. Pugo Adventure. Yes. And Wake Up Ilocos, we'll be right back. Spread love